Tuloy ang laban! Maraming salamat! Tuloy ang laban! Bitbit ang mga placard. Nagmarcha ang iba't ibang transport sector sa Metro Manila sa unang araw ng nationwide transport strike. Sigaw at panawagan ng mga ito ang karagdagang aksyon ng pamahalaan sa mataas pa rin presyo ng langis kahit may rollback ngayong linggo. Sa Camarines Sur, business as usual naman sa pamamasada ang mga public utility vehicle na hindi lumahok sa nationwide transport strike. Ayon sa mga nakausap naming driver, wala umanong ibinigay sa kanilang koordinasyon ang mga leader ng transportasyon patungkol sa paglahok sa nasabing strike. Pinili nilang mamasada dahil lalong mahihirapan ang kanilang pamilya maging ang mga commuter kung magkakaroon ng tigil pasada. Mayo man, dahil man kami kay Ribata, alin ako digdi sa UB. Dahil pa ako naka-experience ng strike digdi sa UB. Dahil man nag-iba pirmi ang UB. UB day man Dahil man takabala pa yan. Ora na nga ning kinikita, ma-strike pa di. Tulong aldaw na gaya, di orang kita. Ang epektado yan, siyempre sa mga commuter, pando sa pamilya kan driver. Tama yung iuli. Para na, kumbaga, minsan nag-uli kami dati, pagsarong ikot mga 450, ngunyan, 200. Lalo na. Siyempre, tambay ka. So, pagkakanday, mang pinimpundoon muna eh. Ganito din ang sentimento ni Ilyasar na isang tricycle driver sa lungsod. Wala din umanong abiso sa kanila mga toda na kailangan lumahok sa strike. Kasi nasali tayo sa strike, wala naman kami hanap buhay. Apektado din, no? Pero kung kung mag-i-strike, kung magkasundo, papayag kami. Depende na yan din sa sa presidente ng mga tuda. Wala ka man. Magkakaroon ng strike. Wala nga hanap buhay, wala pagkain. Din kawawa din mga commuter kasi nahirapan sila magsakay. Kung paano, magtrabaho, ang pag-uwi, umaga ang pasok, kaya langanin sila. Kaya mas mabuti nila walang strike. Doon sa kanila, kung gusto nilang strike, sa kanila lang. Sa ngayon, umaasa pa rin ang mga driver sa pangakong tulong ng gobyerno at mga hakbang na gagawin para mapigilan ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Jan Amador, CESN.